listeners po natin ngayon. Kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners natin, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. So calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayong mga due for operation, anuman po ang uoperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, it's the perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice. Tried and tested, marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. And by the way, maraming salamat sa mga nag-avail ng ginawang free health consultation dyan sa Labo and of course dito sa Legazpi City. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. So next event natin, andyan tayo sa Masbate, mga taga Masbate. Free health consultation ay gagawin dyan sa CMD Center in Masbate ngayong May 16. May 16, 9 a.m. to 4 p.m. Diyan tayo sa CMD Center at 2nd floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front, Banco de Oro. Kita-kits tayo, mga taga Masbate, okay? And of course, sa mga taga Santo Domingo, meron din kayo free health consultation ay gagawin dyan May 15. May 15, CMD Center in Santo Domingo, 9 a.m. to 4 p.m. po. And sa Bakakay naman, May 30. Oo, May 30, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Bakakay, Albay. Okay? So, calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, anuman po ang uoperahin sa inyong katawan, subukan nyo po ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, it's the perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice. Tried and tested, marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Kailangan lang subukan para mapatunayan. So ulitin ko, yung aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Yan po ang aking text hotline para pwede kayo mag-text sa akin tungkol sa inyong mga problema sa kalusugan. Huwag niyo pong hintayin lumala ang inyong mga sakit, bumisita kaagad sa mga CMD offices. Opo. Oo. Welcome kayo sa amin dahil ang ating produkto ay talagang nakakatulong. Okay? So, sa mga nasa Facebook, doon kayo sa CMD Bicol. CMD Bicol, si Nurse Earl naman po ang taga-sagot po diyan. Okay? For the meantime, isa munang kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating produkto. Pakinggan po natin. Okay, may bisita pa ako dito. Siya yung dati nagtitestimony na 2 taon ng balik-balik sa hospital, sa doktor, laboratory dito, laboratory doon. Pero dito pala bumagsak sa CMD. Yun ang nagpagaling talaga sa kanya, yung ating HCI CMD. Pero meron siyang kwento ngayon, andito siya sa aking office ngayon at bibili ng volume na mga product dahil mabenta dyan sa kanyang sari-sari store. Pero ma-interview ko siya para maka-inspire. Ma'am, pangalan uli, edad taga saan? Ako po si Nora Aison, taga Puraksiyete, Campuro, na sarong may... Ilan na edad po? 70 na ako. Ayan, magtatagalog tayo, ma'am. Sa Cam Norte, yung San May area doon, hindi na intindihan yung Bicol. So, may kwento ka tungkol sa anak. Apo. Anong nangyari sa apo mo? Ilan ba yung edad at anong nangyari po? Ang apo ko ay 15 years old. One time, nagkaroon siyang bukol sa ilalim ng dila niya. Eh ngayon,
Dati na kaming gumagamit ng CMD kasi matagal na ako sa CMD. Ako ang kasabay ng CMD paglabas, kasabay ako na gumamit ng CMD. Dinidma ko yung CMD kasi sabi ko, minimum naman tayo ng CMD. Ba't ganon? Di, pumunta ako sa doktor. Sabi ko kasi natakot ako eh. Pumunta kami sa doktor. 2 doktor ang pinunta namin. Pati ito si doktor. Oo, wag ka na magbanggit ng pangalan ng doktor. I-refer kami doon sa isang ospital. Pagdating namin doon sa ospital, sabi ng doktor, uoperahin daw. Sabi sa akin, mag-ready daw ako ng 100K. Tinanong ko naman yung doktor, Dok, sa 100K bang ang operation na yan? Ano ba? Totally? Wala na talaga? Hindi na babalik? Ay, hindi, mother. May itong sakit na to, pag na-opera, bumabalik. Natakot yung apo ko. Sabi niya, Mi, ayoko na. Pagdating namin sa bahay, nag-usap kaming dalawa. Sabi niya, Mi, try natin yung CMD. Sabi ko, oo nga, dinidma natin kasi gumagamit na tayo, matagal na tayo dyan. Pero ba't nagkabukol ka pa rin? Di yung ginawa ko, sige, sabi ko, gumawa ka ng bulak. Lagyan natin ng CMD, tapos ipatong mo dyan sa yung bukol mo. Anuhin mo ng dila mo para hindi makalabas yung bulak. 3 beses sa isang araw namin ginagawa. Pakalipas ng 2 araw, sabi ng apo ko, Mami, sumabog. Sabi ko, oh, sige, idura mo. Tapos sabi ko, oh, ano? Sabi niya, nako, ano na, maliit na, wala na, sabi niya. Sige pa rin, araw-araw, ganon ang ginagawa namin. Sabi ng doktor, pag inopera, bumabalik. Sa awa ng Panginoon, hanggang ngayon, itong taon na to, nangyari ito. Hanggang sa ngayon, nag-testimony ako, wala na. Sabi ng apo ko, Mama, CMD lang pala na, gastos tayo sa ospital, 2 tayong balik-balik sa ospital. At magkano na yung nagastos sa ospital po? 6K. Naka 6K. Oo, naka 6K. Pero pala patak lang ng CMD ang katapat. Ilang buwan na po na nag-okay na yung apo mo? Ano na, madam, basta itong taon na to, wala pang 1 taon. Kasi itong taon na to nangyari. Mga ilang buwan? Pwede mga 6 pa lang na buwan. Hindi na talaga bumalik. Hindi na bumabalik kasi kahapon nga. Sabi ko, Bibi, ano ba yung bukol mo? Wala na, flat na, wala nang problema. Sabi niya, ganon. Sabi ko, salamat sa CMD. Makapta CMD. Tapos, ikaw, papabalaan, mag-resolve rin ang problema ko. Okay. Marami. May ano ka pa? Kasi siya po ay talagang retailer ng ating, dahil siyempre sa family, na-prove na napakaganda ng ating product. Retailer siya dyan sa Puro Legazpi City. May kinikwento ka yung bata na, ano bang nangyari dun sa bata na natulungan ng CMD natin? Mayroon akong isang pamilya na paminsan maganda rin ang marites. Kasi may isang bata doon sa kapitbahay namin na 1 buwan na sa ospital, hindi na gumagaling, inilabas nila. Naglalagnat, tapos nagtatai, tapos balikwas yung bata, hindi mapakali. Yung mga marites doon sa amin, sabi, Ate Bibi, baka mamaya iwanan ka ng anak mo. Huwag ka magsalita ng ganyan. 1 buwan na kami sa ospital. Andyan kasi, Mami, mayroong gamot. Ba't hindi nyo subukan? Sabi ko, si Mami pala, mayroon. Hindi na magsabi. Sabi ko, o sige, tutulungan kita. Kahit hindi mo bayaran, try natin. Hindi ako sa iyo maninigurado pag hindi natin nasubukan. Sabi ko, ano pinainom mo sa anak mo? Sabi niya, gatas. Pero ayaw na magdiri, sabi niya. Kasi sumasakit ang tiyan. Sabi ko, kunin mo yung tsapon. Ang ginawa ko, kasi 2 taon pa lang, ginawa kong 10. Dapat baga, sabi ko, hindi pwede ang 10, pero sinubukan ko kasi malala na yung bata, talagang delikado na. Ang ginawa ko, sabi ko, padidihin mo, pilitin mong magdidi. Ngayon, Halo ba sa gatas o sa tubig? sa gatas, madam. Sige, sabi ko, pilitin mo para yung anak mo gumaling. Yung kapipilit niya, yung patakba ng gatas, nakalagay sa lalamunan niya, yung parang naano ng bata, dumidi yung bata. Pagkatapos ng dumidi na bata, inaubos yung maliit na tsupon. Nakatulog na yung bata. Sabi ko, asa na ba si Biboy? Sabi niya, nakatulog, Mami. Sabi ko, salamat sa Panginoon. Kasi hindi na natutulog yung bata. Sabi ko, bantayan mo, tingnan mo, lagyan mo ng diaper, tingnan mo kung ano mangyari.
Pero pagkatapos, bumalik ka sa akin kung ano nangyari. Oo, sabi niya, mami. Tapos, hindi pa nga naumagahan. Sabi niya, mami, ano, may lumabas sa bata. Ano lumabas? Yung parang bilog ika na ang baho na hindi ko atim kung ano yun. Sa puwit nga, yung tumaiba yung bata, may lumabas daw na malaking bilog. Sabi niya, ang baho. Sabi ko, wag kang tingnan mo kung ano yun. Ano pala? Yung mayroon palang kinain yung bata, parang nalason yung bituka niya. Yung parang nagkaroon na yun ng, parang lumot na. Tapos, di yun, lumabas. Sabi ko, dalhin mo uli sa akin yung CMD. O yung yung chupon. Lagyan ko pa uli ng CMD. Dinala niya uli yung CMD. Pero bantayan mo kasi may lalabas pa yun. Ha? Sabi niya, mayroon pa ba? Sabi ko, basta mayroon pa. Linagyan ko na, hindi ko na sinampo, nilagay ko na sa 3 patak na nga lang, madam. Ngayon, bantayan mo, mag-report ka sa akin. Tapos, maya-maya, bumalik. Mayroon lumabas. O ano ang lumabas? Sabi niya, parang kamay ni Biboy na bilog. O ano ang kulay? Sabi niya, green na green, mami. Sabi ko, wag kang tingnan mo kung ano ang laman. Madam, ang laman ng yung bilog na yon, buong sipon. Ang baho daw. Pagkalabas noon, kinaumagahan si Biboy naglalakad na. O ano nangyari niyan? Hindi pa naman samantalang hindi nila yun napapalakad kasi ang lumiit na nga. Sabi ko, Biboy, salamat. Kung wala ng CMD, mamamatay ka. Sabi ng nanay, oo nga. Pero salamat sa sa'yo, mami. Kumusta na siya ngayon? Ay, ngayon, binata na. Kaya, pinangalanan namin si CMD. Kaya, yan. So, yan lang. Actually, marami ka na experience. Ang dami kong na-experience, ang dami kong nagamot doon sa amin. Tsaka wag kayong sa CMD kasi, kahit sa sa sugat. Napakagaling sa sugat, madam. Ang galing-galing sa sugat. Kaya wag kayong mag-alala kahit sa mga bukol-bukol, ilagay nyo lang sa gapas, tapos paglagay niyo sa bulak, itapal nyo dyan sa bukol, lagyan nyo ng plaster, hayaan yung gumabi, umuwaga ng ganyan, araw-araw, at makikita nyo, mawawala yan kasi nangyari yan sa buhay namin. Ayan. Actually, marami siyang experience kasi almost kung 20 years na si Health Code, siguro mga 18 years ka na user ng product. At siya na yung ngayon na, kaya totoo yan na kung kayo mga sari-sari store, kung may CMD kayo sa inyong mga sari-sari store, para kayong butika sa barangay. Ano po ang message mo sa mga listeners po? Ako ang pinapayo ko sa inyo, wag kayong mag-alala. Kung kayo may mga sakit sa katawan, hindi ko naman sinasabi na wag kayong pumunta sa doktor. Mabuti pa rin na magpa-check up kayo kasi gaya sa anak ko. Yung anak ko kasi, si Junjun, nagkaroon siya ng heart failure. Sabi niya sa akin, Ma, meron ba akong sakit sa puso? Sabi ko, wala eh. Mama, nagpa-check up ako, meron daw. Di, gamot sila ng gamot, nakaubos na sila ng mahigit 200K. Sabi niya, pababa mamay ang ang timbang ko. Sabi ko, why not hindi mo subukan ang CMD? Sabi niya, magaling ba yan? Sabi ko, subukan mo, isa lang. Pinadalan ko sa Maynila kasi nasa Maynila. Pagkatapos sabi ko ng isang battle, bumalik ka sa doktor mo, sabihin mo, magpapacheck up ka uli. Pag dating niya daw, pagkaubos niya, nagbalik siya sa doktor. Sabi daw ng doktor, inimno mo ba yung gamot na binigay ko? Sabi, opo, Dok. Kita mo? Di ang dali mo gumaling. Hindi niya alam na hindi naman ininom ko. Ang ininom ko CMD. Tawa ng tawang. Kaya, pag bumibili ako dito, madam, na marami, pinabadadala ko sa Maynila. Kasi sa Maynila daw, 2,000 ang isa niya. Kaya ang ginagawa ko, tatawag yan sa akin, Ma, padalan mo ako ng CMD. Ini-LBC ko yan. Ang dami ng karanasan namin na nangyari. CMD ang nakaligtas. Kaya huwag kayong mag-alala. Basta maniwala lang kayo. Pangalan uli? Ako si Nora Aison, taga-Puro, Legazpi. Ayan, di ba? Kailangan lang subukan para mapatunayan, okay? So anyway, sa mga listeners, kung may tanong, ito yung aking text hotline. Text lang po edad
karamdaman at kung mga taga saan kayo, edad, karamdaman at kung mga taga saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yan po ang ating text hotline. Oo, para pwede kayong mag-text sa akin. Pero for the meantime, eto, isa uling kwento ng kagalingan, paano natulungan, paano natanggal ang mga gallstone. Pakinggan natin. Okay, may bisita po ako dito sa CMD office ngayon dahil check up ulit siya. Ang ganda po ng kanyang resulta sa paggamit niya ng ating product. Kaya hingan natin ng magandang kwento para maka-inspire man siya, makatulong sa napakaraming taong may mga problema sa health. Madam, pangalan po at edad, taga saan kayo? Ako po si Bibilin Gravito, 36 years old, taga Albay po. Ma'am, nang napunta ka dito, ano ba yung health problem mo? May gallstone po ako. Ilang taon na ba yung gallstone mo na yun? Ano yung pinagdaanan mo? Ikaw ba nagpapa-hospital na or what? Matagal na po, mga years na po. Kaso balik-balik po ako sa ospital. Kino-confine ka? Na di-discharge man po kailangan. Pag makulog lang po, kaya talaga sa tulag. Tagalog lang, ma'am. Okay, masakit po sa tiyan. Hindi po siya naalis ang sakit. Tapos pasok po ako sa ospital. Mga ilang beses ka nang pinasok ng ospital? Halos po ang 2 beses sa isang linggo. Oh, grabe. Di, ang dami mo na nagasto sa ospital. Opo. Mga magkano? Hindi ko na po bilang sa mga gamot po. Okay, so, nang napunta ka dito sa CMD Office Legazpi, so, nirecommend sa'yo paano matanggal yung gallstone mo. 'Di ba? Ano yung ginawa? Anong nirecommend sa'yo dito? Yung ito pong CMD, tapos ito pong CRJ. Opo. So, yun ang ininom mo. Ilang araw mo yun na ginawa at bago lumabas yung gallstones? 6 na araw po. 6 na araw. Opo, hinahalo ko po sa apple juice ang CMD. Tapos po, nung 6 na araw na, sa tubig na lang po hinalo yung CMD. Tapos po, pag gabing 6 o'clock, yun na po yan. Sa tubig na lang, tapos pag 10 p.m. po, yun ang olive oil na may lemon juice. Kinabukasan po, yun na yun, pag CR ko. Lumabas na yung mga bato. Marami ba? Opo, talagang sobrang marami. So, imagine 6 days lang, 7 days, na ilabas mo na. Oo. Ngayon, mayroon pa ba ikaw nararamdaman na pain? Wala na po. Yung sakit ng tiyan, wala na po talaga. Simula nung linabas ko po yung Kailan niya na ilabas? nung March na po. Ngayon, March. Opo, nagsimula po kasi ako mag-CMD last February, mga end of February. Pero aside nung gallstone mo, may iba ka pang health problems na natulungan? Yung sa ko po, sa heart, sabi ni Doc, okay na po, nag-normal na kasi dati may ang puso ko. Hindi normal. Tapos sa pagtulog, kulang daw ang tulog ko. Ngayon, okay na po. Okay, Normal na. Mas maraming nag-normal kaysa ng dati. Ay. So, ang ganda nang nangyari sa iyo, ma'am. Pero yan, sa nangyari sa iyo, dapat kahit healthy ka na ngayon, kailangang ituloy mo pa rin kasi kailangan ng katawan natin. Ma'am, anong magandang message na maibibigay mo sa mga makakapakinig ng iyong kwento? So, try nila yung CMD kasi maganda talaga sa katawan, tsaka yung mga health problem talagang natutulungan. Oo, sa family, may ibang health problems na natulungan. Yung asawa ko po, nag-CMD din siya. Tapos nag-CRJ kasi mahina yung, hindi siya nakaka-CR. Oo, kumusta ngayon? Okay na po siya ngayon. Okay na, normal na po siya ngayon. Ayun, ang daming nagnormal. Gallstone na ilabas lahat, ang dami daw. Grabe,
So ayan, sinasabi ko sa inyong lahat, ano man po ang inyong mga health problems, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? So, dito na tayo sa ating mga ZMD Centers and Active Distributors. Sa area ng Catbalogan, hanapin lang sa 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drugstore. CMD Office sa Tacloban, nasa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay Albay. Giriba Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikao, Daraga Albay. Okay? So, dito na tayo sa iba natin ng mga CMD Centers and Active Distributors. Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liñan Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. By the way, sa area na yan, care of Ma'am Sonia Bibon, sa Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban. At ito yung iba pa po. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy, in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa Dry Goods Section near Three Sisters Carinderia. Now, sa area ng Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes. Julie Daluna, Barangay Maysuran, Karamoran, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, Nabuel na Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. At meron din sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes. Astor Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, o mga taga Masbate, free health consultation ay gagawin natin dyan sa CMD Center in Masbate ngayong May 16. May 16, CMD Center, second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City. Atap Fast Cash. Ano yan? 9 a.m. to 4 p.m. Andyan po ako sa inyo, mga taga Masbate, okay? Aida Amor Cerillo, Interior San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jet City Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate. In front, Barangay Hall. Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa Sorsogon, Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Kumadkat, Casillas, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Mga taga Donsol, watch out for the opening of CMD Center in Donsol ngayong May. Oo, actually opening na dyan, May 18 po. Sunday po yan. JB3 Building, San Jose Street, Awai, Donsol, Sorsogon. Ano yan? Taas ng Soreco. Opo. Harapan lang yan ng munisipyo ng Donsol. Okay? So, Annabel Maquiñana, Danibal General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Rosemary Haji, Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkan, Sorsogon City. Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sandra Mortega Frio,
Diyan sa butika sa Bitison Street, Magallanes, Sorsogon, Rizal I. Cardo. CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran in front, Kasiguran Technical Vocational School. CMD Center, diyan sa, ayan, hindi pala, sa ano pa ito, Jocelyn Belien, kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. So, First District of Albay, Ray Mendez, 156, Carbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Michelle Biasca, CMD Stocky Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Center, Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Ma'am Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. At dito sa 2nd District of Albay, ang aking center. CMD Stocky Center, second floor, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket, atap Denver's Computer Shop. Ma'am Nida Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Arson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Escalador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo, sa Das Cable Store, Purok 2, Itba, Manito. Mr. Toy Dahak, yan. Purok 3, Itba, Manito. Josephine Racho, Balina, Daraga, Albay. Rowena Neo at Avon Outlet, Libianes Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawo, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkeruhan, Legazpi City. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. CMD Office sa second floor, Kamalig Market. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Life Pharmacy, ground floor, Kamalig Market. Lisa Olidana, Bakay Store, Central Daraga, Albay. Marina Opre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig, Albay. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkiruhan, Legazpi. Sa 3rd District of Albay, Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Rexy Sardenia, Sardinas Store beside LBC, Ginobatan. Ami Canseco, Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas. Rosana Reyes, care of Office of Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas. CMD Office sa second floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi. At may CMD Office tayo sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunaw, Ligao City. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan. Mr. Hill Rijalde, So 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. So ayan, paubos yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. By the way, sa mga hindi na regular magdumi, meron tayong panglaban yan, the CR juice. Talagang magsi-CR ka. Kailangan maging malinis ang ating mga colon para mas effective ang ating mga iniinom, yung mga nutrisyon na kailangan ng katawan natin pag malinis ang ating mga colon. Kasi pag hindi malinis ang colon natin, pwede kayo magkaroon ng mga colon cancer, colorectal cancer, almoranas, o di ba? Maraming pwedeng mangyari pag hindi malinis ang inyong mga colon. Also, sa mga taong hindi na, yung mga mahilig magkape na katulad ko, kung ang iniinom yung kape ay acidic, subukan na ng ating HCI coffee. And this is an alkaline coffee dahil mayaman siya sa minerals. Hindi pa rin mag-cause ng acidity sa inyong katawan. Okay? So yan, maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang aming mission to help restore the health of people, and hopefully someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Yan. Ako uli si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.